ulama Haylaya. di manjari sambayang in mga Minsan siya Muslim. sambayang minsan siya Muslim di siya manjari sambayang mo Kasi magsambayang na mga haylaya, Jumat haylaya. namud na sabay ta si Rasul sallallahu alaihi wasallam man hafaza ala salawati kanat man hafaza ala kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawmal qiyamah. Isyusyo in amuin mamarihala sin sambayang na aun kanya hadlaw kiyamat sahaya sambayang insaya yan sahaya sa pamayuan iwan pangatayan kita nyo na ito di magsambayang isan sahaya diyan may nang sasahaya di naman na dunya dagpakpad na akhirat wa burhanan iban amuin hatinya alamat doon kanya sing pag-iman insang bahayang wanajatan iwan atinya kalappas day hadlaw kiamat malappas si hadlaw kiamat wa man lam yuhafiz alaiha damikyan na isyusiyo sa si Rasul sallallahu alaihi wasallam sabdan niya hindi mamarihala sindi mawaktu sambayang lam takun lahu nuran wayruun kanya sahaya wala burhanan iban wayruun kanya kuwan atinya alamat doon uno na atinya lang alamat din siya dengan beriman wala najatan iban kalappas adlaw kiamat wa yuhsyaru yaumal qiyamati ma'a fir'aun wa haman wa qarun wa ubay ibn khalaf iban punon siya adlaw kiamat sarta hinda fir'aun iban ni haman iban ni qarun iban ni ubay ibn khalaf in mga sila ini sangingi manusia ruusul kafara mga nakura si mga kakupuran hinda fir'aun daw si mga ulama man syagalahu anha ar-riyasah wal mulk isyusyuin nakaligap kanya dengan sambayang kan sa wala na siya nakasambayang sabsin amuin pagnakura sabsin atinya amuin pagkawasa na punon siya iba ni Fir'aun waman syagalahu anha sabsin pag amuin wuzara may nang mga office work secretariat uno-uno na kuan mga office work yan ini kamumon mapun si iba ni Haman right hand hi Fir'aun waman syagalahu anha maluhu isyusu sabi maligap nga sambayang sabsin alta biyan unon si iba ni siyo Karun waman syagalahu anha tijaratuhu isyusu sabiin naligap siya nga sambayang di na sa makatunay sabsin pag business punon si iban hi Ubay ibn Khalaf karna hi Ubay ibn Khalaf tajiru Makkah ang bukti nga mga well-known businessman sin Makkah na in sila ini punon at inyalamod sila nga mga manusia ini di sila manjari sa wala sila amet yung na mga kwan iban ni hadad dalil mga katatay manguran al-ahdul ladhi bainana wa bainahum as-salah paman tarakaha faqad kafar amuin sikamputan si mga ulama amuin sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam in antara namu iban antara sin mga sila wala nagpaparat saya amunin sambayang siyo hindi magmanggal kanya sabon na doon nakupuro siya na mga katatamuran di manjari sambayang ko in tao di Ano sa siya magsasambayang kinukuman sin tao ya mimbayton ko matto sin tao yung na di magsambayang yung tao sa inganay Muhammad inganay isab Abbas us di magsambayang si us ikon kiyo ikolong ya siya kin pa sumambayang ikaw ka na na ito ang mukakuanan ngano nukuman niya damo siya biya lumang na biya di manjari Di manjari siya. inikaw ang kasal ang sa oran dito hadto ikaw sumambayang sabit sara di ikaw manjari sumambayang maamuin daw di magsambayang ada po namang alam si mga ulama ma'mum atin niya aw niya mayat na di mura kaingatan magsambayang sa atawadi amo sawit sambayang mo na sadya in niyat mo siya magsasambayang Abiat mga katatay. Ada pa, bang mo kaingatan ng mga ulama, di ikaw manjari lumamod. Sabi siya mo kung siya tagkapatid. Ayan, sambayang. At sa lang si mga ulama, tuba limang salla kabla ayus salla alay. Naipo na sing karayawan kakuyakan, intaon si mambayang, before pa siya masambahayang.
Aun siya, kubi din ang mga Siti Jilbian, kamatay, long niya Muslim. Bara kong masjid. Long niya sabsin, Muslim ko, ito ko payo po ito. Pagkamatay siya, alam niya mga... Tautog lang eh. Yun lang Namambiat lang mga eh. kautawan mga uran, di matugila in identity niya, Muslim ka at tawakuan, na daw si mga ulama, niyaton siya bilang Muslim. Bangamoy wayroon na mga kuan. Wayroon na atin niya. Yung mga shelbits Way na biyan yung siya. mga kampong, di na kaya tansyon na ba inibiyan. Way na mga nag-claim diyan na niyaton na siya dahil nga mga bangsa Muslimin. Sabi siya dahil nga mga anak apo Adam, amoy yun niya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wat-watin siya Muslim. Nasa kuan mo siya. Aun pinabay mga... Nabiyat mga katawad ay manguran, inamoy hukuman na tao di magsasambayang. Dami kan di sa manjari kubulan ang pagkukubulan sin mga bangsa Muslimin. Inhukuman kaniya, kalian siya lupa, halayo sin malayo lugal dahil hamuin pula ang parito sa kalian tabunan siya. Biyat hukuman kaniya. Tao di magsasambayang, walang buparkala ang mga katawad ay manguran. Ambirin to ning kuan ito biya. No. Pag Muslim suicide siya, suicide. Na in kuan hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, man qatala nafsahu bi syai'in udhiba biha yaumal qiyamah atau udhiba bihi yaumal qiyamah. Udhiba bihi yaumal qiyamah. Isyusyu in nagbuno sin ginhawabaran niya uno-uno na doon na kanagdugso siya atau minum siya lasun ng sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam atau dimakso siya ring habud siksaon siya doon adlaw kiamat kakkal amunajatun hinang niya biyan mga kataw tayo mangurahan amunajatun hinang niya inukuman kanya murtad mga kataw tayo mangurahan Sambayang Sabayang to, bisa sabayang. na inya to Allahu a'lam biyadi ni kahalan niya sambayang atawadi Allahu a'lam bisawab sa inatugila biyan ati niya amuhin tao di magsasambahayang adapon ni tao nag-suicide Allahu a'lam bisawab salutan yung kasambakanda at sumunod kasama insyaallah Mayroon na sambayan. Oo, siya. Correct siya. Nabasing kato siya, kaweksan, hindi pagkakitaan na mo doon, di malbol siya kagi pagbutang. Dito kato, kahoy. Yung natulong mo niyakan mapagunit. Mami natas matapang mamano yan. then dito ka to Kahoy. pag-iwan na siya yung kahoy pag Di siya. Di igon, kabuntod, pagtingal ka niya, pagdingding no hali ka niya. Dingding halin. Oo. Binom na rin. Binon na magtukan niya. na magbiyating kahalan mga katatay mangura maman Oo, siya eh, di ra ati niya maawon in amoy sunog at sabi niya lian na dito ato amoy masunog in uno-uno na amoy masunog magkasunog biyan binasing kahoy inya to di man jari mga katatay manguran sabi niya dito masunog pang sa pamadila sa masunog biyan na kalau jari ra siya insyaallah subhanahu wa ta'ala Allahu Di mo ka magdagasolin ba? Natin pag-usay mo lang na natin in pito lang na ko. Pitong taos lang. Kalong tarin. alhamdulillah na yung pangadyan danyo sa Pwede tamangin ang pulmano dito, sampay siya At kung nagtakagin, malbol yun. Kung mga Muslim, yung mga patlong na, kung nakahoy. Butang mo tinhadi sa Mag-actual. Nag-actual na siya. Mas manigat ng mag-actual, at least makuha mo. Ika... Ayari na. Lakaw na yung kwan niya. Ibang puti-puti niya na yan. Sabi din. Kahubuan siya. Kita niyo, sin amoy tungod, sin pagligo, adapo ni pagsapot yato, di ko ratod ka kuanan. Di ko ratod ka pantukan marayaw. Yung pagsapot siya. Kaya pangadyan tanyo, tinibet yung ninangon, sabi niya, aon mga pagkuhan, guntingon biyan, na kuan. Allah alam sabi ng magsunod. Sa adapo ni pagkuhan, pag-actual kita niyo ba mga tatay? Sin amoy pagligo. Inshallah. Ako matubay dito, sabi. Uy, so? Ayun na. Uy, have that thing ko na to Burak it. sina Ko na ako. judge. Mamalaging karayawan ni Siyusyo, sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, inagligo ang buk Muslim, bagus karna sin Allah Ta'ala, bago bus inuno-uno ning kita niya kaayban, wala niya natutiyag bisal yakop niya nabiyan. Ampunon sa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala 40 marra. Kakapatan Mashallah. mga kataw tayo mga Nabi luwa naman kakasimu biyayan, ikaw na yung mapatutun, lumigo ka niya. Pero gawin ka alam mo.
Pwede mo kayo kahit sa iwan mo. Ikaw na yung kuhan. Ikaw na tuhan, Mads. Ano to, hinanguntan ni sa puta tawa pagkulang na. Kulang na dyan ba yan? Diyan to, at least Kuhan ta. Ang si lamisaan. pwede. Adapo ni. Pwede, sa Kanta lang isa? Umay ba yung Puta nga na dyan. Ulong sa isbun ka sis. Tapos, in magkuhan. Napas mo ka na kanay siya. Inamuin magkuhan magligo, sarang siya. Uy, kuhan siya, sutsi siya. Sutsi siya. Tenga, nadya, tenga hadas da kulay ba nadas? Sibi. Sarta di man jadi in siu-siu ning sumaksi amang mayroon na pangalan. Mangita-ngita siya. Di man jadi mga katanuran. Amo nga, isiu-siu ang kalamin na nagsistan. Sin amuin, tao, tamang sa rin. Ada ang kita-kitaan, di man jadi. Oh. Kulang na. Harap siya pagkain. Kulang na kautuhan. Natin niya, ini sa panto niya rin nakita niyo pagliliguan. Kung na kautuhan. Ay, kulang na kautuhan. Mayroon na to, position siya. Yeah. Mayroon na. Mayroon na. Ini-apply yung tanik, yung pangadyan niyo. Uno siya, uduan pa siya.